Kumusta? Ikaw ba ay mahilig maglaro ng mga online role-playing games gaya ng Ragnarok, Mobile Legends, Cabal Online, Mew Online at iba pa? Pwede mong gamitin ang naipon mong Bitcoin Satoshi sa pagbili ng game credits gamit ang Coins.ph digital wallet. Mag-login sa iyong Coins.ph account. Tiyakin na mayroon kang sapat na balance sa iyong peso wallet. Kung ikaw ay mayroong Bitcoin o Satoshi sa iyong Bitcoin wallet ay mag-convert ng coins into peso. Kapag may sapat na tayong balance sa peso o PHP wallet ay sundan lang ang mga susunod na steps na mapapanood mo. Kapag successful ang pagbili ng game credits ay makakatanggap ka ng message sa iyong cellphone. Makikita sa message ang mga detalye ng iyong binili. Sunod ay mag-login sa playmall.playpark.com. Sundan ang mga susunod na steps.
Kapag successful ang pag-top up sa Playpark View Online ay makikita mo sa X-Shop may cash ang binili mong cash points. Pwede na itong ipambili ng in-game items. Salamat sa panonood. Don't forget to like, share and subscribe.